guys! Welcome sa ating panibagong video today. So, ang gagawin ko is, on one side of my face, yung wearable na parang dragon makeup. Kasi Year of the Dragon po ako and yun lang yung naisip kong gawin ngayon. And on the other side of my face, yung creative side ko, ilalabas ko po. So, if you wanna see the final look, keep on watching. So, ang unahin ko guys is yung aking base as usual kasi medyo nahirapan ako dun sa eyes muna bago yung base kasi nga practice pa. So, ang gagamitin ko is L'Oreal Infallible Full Wear and Double Lasting by Etude House. Alam nyo guys, napansin ko dito kay Double Lasting Etude House. Okay yung coverage niya, kaya lang for dry skin like me, medyo hinay-hinay lang sa paggamit. Pero maganda siya. Naglalast talaga siya ng matagal in fairness sa kanya. Ayan. Sorry, nag-clip lang ako. So, ngayon, ang gagawin natin is magko-concealer na tayo. Ang gagamitin kong concealer is Maybelline Instant Age Rewind. Bumabalik-balik ako dito guys kasi feeling ko yung L'Oreal Infallible Full Wear na concealer. Medyo drying siya sa under eyes ko kasi dry skin talaga ako guys, lalo pag ganitong season. Yung mga nagpapalit yung season, ganyan. Yung L'Oreal Infallible Full Wear na concealer, mabilis siya mag-dry. So, nagsiset siya agad. Tapos, kuha ako ng maliit na brush for the powder. I'm using Innisfree No Sebum Mineral Powder. Hindi ako magbe-bake ngayon guys kasi may sinusubukan ako. Since medyo dry ako, mas maganda daw yung konting powder lang. So, siset ko lang yung ating under eyes para hindi siya mag-crease ng medyo mahaba-habang make-upan to, no? Tsaka dito banda sa gilid ng aking nose. Kasi dyan madalas nagiging oily. And yun lang ang papowderan ko guys. Kasi yung buong face ko, na-realize ko, pag siniset ko siya with powder, medyo nagiging cakey siya agad. So, pag hindi ko na siya maayos. Kumbaga, mas madali siyang ayusin pag hindi ko siya sinit. Tap ko lang siya ng sponge, tapos okay na siya ulit. Parang instant fix, ganun. For the eyebrows naman, gagamit lang ako na brown na eyeshadow na lang. I'm using Spotlight Palette ulit by UCANBE. So, dito na rin ako kukuha ng pangkilay ko ito. Itong brown shade na to. And kukuha ko ng angled brush na maliit. Ayan. Then, kukuha ko ng spoolie to clean it up. For the more wearable side, gagawin ko both on my eyes, tapos dadagdagan ko lang ng details. So, I'm gonna use 3 brushes. Si Morphe E22, Morphe E17, and si Wet n Wild na blending brush. So, unahin ko si Morphe E22. Tapos, kukuha ko ng lightest shade ng brown. Lalagay ko lang siya dito sa bandang crease area. Tapos, ang kukunin kong color next is itong si Bright Orange. Ito, yan. Tapos, gamit ko yung Wet n Wild na brush. Punta ko lang siya dito sa ating crease. Sa may socket banda. So, medyo mababa siya sa pinaglagyan natin kanina since mas maliit yung brush natin. Then, kukunin ko ulit yung brush kanina ni brown. I-blend ko lang sila together. Then, kukuha ko ng red. Ito na lang. Si Bright Red. And I will be using the E17. Dito lang din sa outer V. Then, after that, kukuha ko ng mas maliit pa na brush. I decided to add a little bit of brown dito sa medyo outer corner natin. I'm gonna be using M320 by Morphe. Ganito lang siya kaliit, guys. Parang siyang pencil brush. So, kukunin ko tong si dark brown. Ito. Yan. Earth Dragon ang lalabas sa atin. Yan. Just stamping it here on the outer edges. Kukunin ko yung brush ni red, i-blend ko lang sila. Then, for the inner corner, gagamit ako etong si gold. Ayan, ito. I'm just gonna use my finger. Alright guys, namatay yung camera ko. Ang ginawa ko lang, nag-add ako nitong gold na to from the palette dito sa inner corner. Yan lang. Sorry na. For the lower lash line, gagamitin ko ulit si E17 and yung red na ginamit natin. Para mag-meet sila dito. You can use a smaller brush para dito guys. Yan, and then, kunin ko si orange, yung brush ni orange. I-blend ko lang siya din ulit dito sa kasama ni red.
Then, para dito sa ating inner, ano ba yan? Sakit. Yan palang inner corner, sorry. Gagamitin ko si Hello Halo Liquid Highlighter by Wet n Wild. Tinatawag to ni ate, may layog na the golden muta. For the eyeliner, I'm just gonna use a brown eyeliner. This is Oh My Eyeline from Etude House. Yung kanilang brown na eyeliner. For the mascara, I'm gonna use Maybelline Lash Sensational. Ayan. Tapos, magka-curl lang ako ng aking lashes. Alam nyo, na-miss ko yung Diablo Lash Lift. Kaya lang, inaantay ko siyang bumaba lahat bago ko siya ma-curl ulit. Kasi may pasaway dyan na isa. Ayan o, nakikita nyo ba? Pasaway siya mga best. Ayaw pa rin niyang bumaba. So, magka-falsies lang ako and I will be right back! I'm back! Ayan, nakapag-falsies na ako. Medyo nahirapan ako ngayon. Inulit ko po siya. Nakababa yung isa nakatingkayad. Anyways, ayan. Ito yung wearable look. So, magko-contour lang ako konti. So, ang gagamitin ko is si Urban Decay Naked Skin Shapeshifter Palette. Ito. And kukunin ko si MSQ na favorite contour brush ko. Kasi maganda to, best. Angled siya. And super soft. Then, for my nose bridge, gagamit lang ako ng medyo lighter brown. Ito. For the blush, guys, ito lang gagamitin ko. Itong medyo orange. For the highlighter, gagamitin ko si Wet n Wild na quad palette nila. Ang gagamitin ko is, itong si medyo gold, bluish gold something. So, ang gagawin ko naman ngayon is yung medyo kemerut dito sa aking fez. Kukuha ng medyo maliit na brush, tapos kukuha lang ako ng brown na eyeshadow. I-outline ko lang yung ating kaliskis ng dragon. Ayan guys, yung aking mga kaliskis naging dahon. Sige, ibahin natin yung tema. Dragon Princess na lang. Charot. Ayan. Nawala ako sa huwisyo guys. I'm very sorry. I got a text. A very bad text. Anyways, let's move on to the lips na lang. So sa lips, gagamit ako for the wearable side ng Misty Peach Matte by Eclipse. Ayan siya. Kasi this is a very nude color. Kasi medyo strong ang ating eyes. Then, dadagdagan ko na lang ng konting shimmer din yung ating dahon na dragon. So, gagamitin ko ulit itong si Gold Cherva Eclavuch. Ganyan. Tapos, dust ko lang siya dyan. Para medyo may kinang naman siya. So, I will just finalize the look and I will be right back. The final look, and I hope you guys like it, and if you do, please give it a thumbs up and share it with your friends, and also don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell beside it so you get notified on my next uploads. I'll see you guys in the next one. Bye! Ano bang tawag dito? So medyo mababa siya. Yan palang inner corner, sorry. For the mascara, I'm gonna use Maybelline Lash Sensational by Maybelline. Ito na rin gamitin kong palette. Ay, hindi. Sayang yung ibang palette. Gamitin natin. For the wearable...